All right, hello everyone. In this lecture, I'm going to discuss yung tinatawag nating within subjects design in experiments. So itong topic na to under to sa experimental designs. Another name for within subjects design, repeated measures. Mamaya papaliwanag ko bakit ganyan in the first place yung pangalan, within subjects or repeated measures design. So basically, ang within subjects design is an experimental design where you only have one group. Isang grupo lang yung ginagamit mo across the different IV levels. So to visualize that, look at this. Let's say you have 30 participants here. Yung 30 na 'yan, sila, lahat sila ang dadaan sa level 1, then you measure their DV. Lahat sila dadaan sa level 2, measure the DV. Lahat sila dadaan level 3, measure the DV. So what makes this a within subjects design? Because all the 30, one group will undergo all the IV levels. Ibang iba yan sa between subjects design. Kapag between subjects design, let's say you have 30 participants, you are going to randomly assign them to the three different groups. Nag-gets nyo? So yung 30 na yan, gagamitan mo ng fishbowl technique, put their names in a fishbowl, the first person you pick goes to level 1, second person goes to level 2, third person goes to level 3, hanggang sa maubos mo yung 30 na yan, so that makes it 10 people in um, a level here. So may 10 tao laman ang level 1, 10 tao level 2, 10 tao ang level 3. Again, how did you do that? Via random assignment, fishbowl technique yun yung between subjects design. Kaya nga siya tinawag na between eh. Bakit? Because you are comparing three different groups here. Magkakaiba sila ng grupo. Magkakaibang tao yung level 1 sa level 2 sa level 3. Compared to within subjects design, you only have one group. This 30 underwent level 1, 2, and 3. Nagigets nyo? so you only have one group here undergoing all the levels you have three different groups here undergoing three different levels therefore given that logic so within subjects design you will only need one group regardless ilang iv levels pa ang meron ka so kung meron kang dalawang iv levels ilan lang ang grupo kailangan mo sa so within subjects isa lang kung meron kang tatlong iv levels ilang grupo kailangan mo isa lang kung meron kang apat na levels, ilang grupo kailangan mo, isa lang. Kahit mag 1,000 groups pa yan or 1,500 IV levels pa yan, Grabe, ang dami naman, no? pero dapat ano lang, no? hanggang 4 levels lang siguro. But regardless, how many IV levels you have, you will only have one group who will undergo all those IV levels. Kaya nga siya tinawag na uh, repeated measures. Bakit siya repeated measures? Because kung titignan nyo yung disenyo ng within subject design, you are going to repeatedly, sa Tagalog, uulit-ulitin mo, sukatin yung dependent variable ng iisang grupo. Sukat mo yung DV dito, after ng level 1. Sukat mo yung DV dito, level 2. Sukat mo yung DV dito, level 3. Nang ano, isang grupo. Paulit-ulit mo silang susukatin. Eh bakit tinawag na within? Within kasi you are comparing yourself to yourself in different condition. Well, in this case, you are comparing one group to their own self, to themselves across different levels. Kaya siya tinawag na within subjects design. Kinukumpara mo ang isang grupo sa mga sarili nila. Pero kung gagawin mong personal 'yan, kinukumpara mo yung sarili mo sa sarili mo. Kaya siya tinawag na within subjects design. Kapag between subjects design, kinukumpara mo yung sarili mo sa ibang tao. Or in experimental language, kinukumpara mo yung isang grupo sa ibang mga grupo. Kapag between subjects design. Kaya nga, no in some textbooks, another term for repeated measures design or within subjects design is yung before and after experimental design. Because you will only use one group. Isang grupo lang before isang grupo lang after. So ikukumpara mo lang yung isang grupo na yon, ano yung before dependent variable nila and then after dependent variable nila. Got that? Kaya rin siya tinawag na before and after experimental design. Now, in connection to that, mag-reflect muna kayo tungkol sa buhay, pampataas ng SQ to, no? Identify one major event na nangyari sa buhay mo in the past 5 years. Salagang this is a very significant event ang lakas ng impact sa'yo. And then, you ask yourself, given that major event, what changes? Anong pagbabago yung ginawa ng event na to sa buhay mo? I want you to compare yourself before mangyari yung event na yan versus after mangyari ng event na yan. Ano yung mga pagbabagong nangyari sa buhay mo? Okay? Now, alam nyo ba tong question na to can be connected to a very busy area of research? which I am so interested in, clue connected to sa spirituality because that's my general interest of research, no? Spirituality. At yung tinatawag natin spiritual conversion or spiritual transformation. Yan. Very busy area of research to in psychology, ha? Baka pag narinig nyo na naman yung word na spirituality, sabihin nyo, theology to. No. Spirituality is under psychology. So, if you're gonna read most studies coming from this field, talagang maraming mga studies dyan gumagamit ng within subjects design. Kapag ang topic mo is spiritual conversion or spiritual transformation, most likely you're gonna read a within subjects design experiment. Actually, kung babasahin mo tong mga um, researches na to, no, ang pinaka question that they they are ask, asking here is, does spiritual conversion cause changes to the psyche? kapag yung taong dating atheist naging Christian, or vice versa, yung Christian naging atheist, or nagpalit siya ng religion, from Christian naging Muslim, from Muslim naging Christian, whatever, yung pagkoconvert ba ng tao in the spiritual level, meron ba yung mga pagbabagong dala sa buhay niya? That's a very legitimate, causal Question. But of course, you know, being a Christian myself, ang pinaka-interest ko in connection to this is from non-Christian to Christian. Kapag ang tao ba dating hindi Kristiyano at naging Kristiyano siya, meron bang mga pagbabagong nangyayari sa psychological components niya? In fact, this question can be connected to a Bible passage, very connected to yung sinasabi ni Paul sa 2 Corinthians. If you remember this, for those of you who read the Bible, If anyone is in Christ, ano raw siya? He is a new creation. The old has passed away, the new has come. So ang ang assumption dito ni Paul, merong pagbabago. Spiritual conversion leads to psychological changes. So this is another example how a biblical passage can give birth, manganganak ng isang experimental question. And just to give you an idea, in general, ano ang sagot ng researchers to this question? When a person from being a non-Christian to being a Christian, kapag na-experience niya yun, nagkaroon siya ng spiritual conversion, yes. Maraming pagbabagong nangyayari sa kanya, mostly positive. Meron din po pa konti-konting negative, but mostly positive. And these changes may happen immediately, pero mas marami mga changes happen gradually. Now, is that true? Well, for those of you who have that experience, ikumpara mo yung sarili mo from before you are a Christian versus now that you are a Christian. Ikumpara mo yung sarili mo. Before Christian, after Christian, can you spot changes? In fact, you can use that as a metric kung totoo ba yung conversion mo. And even in the literature, ha, ginagamit nilang metric yan eh. How do you know if a person's spiritual conversion is genuine? Kasi may spiritual conversion na hanggang salita ka lang eh. Sabihin mo lang na, Oh, uh, Christian na ako. Oh, nagbago na ako spiritually pero hindi totoo. So how do you know kung totoo or hindi? Answer, changes. If there are legitimate changes that happen to a person before conversion, after conversion, most likely that conversion is genuine. That's why for those of you who are Christians, you would like to know kung totoo ba yung spiritual conversion mo from being outside Christ to being in Christ? Yan yung key question. Meron ka bang mga changes na naispot sa buhay mo when that happened? So anyway, kung bakit ko ito diniscuss? Kasi nga, we are talking about within subjects design. Most experiments coming out of this question use within subjects design. Now, let me proceed to some examples ng mga experiments na ang design niya within subject design. And I'm going to give three examples. Isang hypothetical, dalawang totoong within subject design experiment. Example number one, let's say this is your question. My language teacher, nagtuturo siya ng Chinese. This teacher would like to find out what music can best increase her students' grade in Chinese literature gusto niya gumaling mag-Chinese yung mga estudyante niya, siguro may nabasa siyang article about the music being able to help students speak better or learn better language. Right? So, iniisip niya, ano kaya yung magandang genre para matulungan yung mga estudyante niya to learn better Chinese? Pakinggan niya ng rap? Ipakinig niya yung rap? Ipakinig niya yung classical? Or ipakinig niya yung pop? Diba? So, if that's your question, How do you run this using within subject design? Bubuo ka ng isang grupo. So that will be the 30 students, let's say, of the teacher and then this one group. Ulitin ko. Itong isang grupo na to, sila lang yung gagamitin mo across different levels. So maybe on the first week, itong 30 na to, will listen to Mozart while studying Chinese literature or even outside the classroom, siguro ang instruction mo sa kanila, wala silang ibang music na pakikinggan except Mozart. And then at the end of the week, you give them a test on Chinese literature, measure the dependent variable. You do the same. Second week, this time naman na mag-iiba lang yung music na pakikinggan, makikinig sila ng rap. So habang nag-aaral sila, kinig sila ng rap, pag wala silang ginagawa, kinig sila ng rap, then at the end of one week, you measure the dependent variable. And then the third week, you do the same, it's just that they listen to pop music. Backstreet Boys to. For those of you na alam ang Backstreet Boys, uh, mag-ano nga kayo, bigay kayo ng tatlong kanta ng Backstreet Boys na naaalala nyo. Ayan. So for that week, puro lang sila Backstreet Boys. Habang nag-aaral sila ng Chinese literature, they listen to Backstreet Boys and then measure the dependent variable. So at the end of this experiment, what happens, iko compare many dependent variables using statistics. So gagamit ka ng ANOVA dyan, analysis of variance. And then whatever ANOVA reports, ito yung hinahanap mo sa ANOVA. Alin dyan sa tatlo ang music genre na significantly highest ang scores nila sa pag-aaral ng Chinese literature. Whatever that is, sabihin natin halimbawa yung Mozart. Halimbawa lang, pag sinabi ng ANOVA, itong scores nila in this condition is significantly higher compared to this and this. Anong assumption mo? Anong conclusion mo? Listening to Mozart causes higher grades in Chinese literature. So, why is this a within subjects design? Because again, ulitin ko, itong 30 na to, isang grupo na to, sila yung nag-undergo ng Mozart, sila yung nag-undergo ng Eminem or ng rap music, sila rin nag-undergo ng pop music. One group undergoing all the levels. Got that? Yan yung within subjects design. Now, second example of within subjects design, totoong nangyari itong experiment na to, yung tinatawag nating Stroop Effect, which many psych majors are very familiar with. Okay? Pero marami mga psych majors, alam nila yung, yung task ng Stroop Effect. Pero hindi nila, nila alam na ang original Stroop Effect experiment is a within-subject design, And more importantly, many psych students, they don't even know the implications and applications of the Stroop experiments. So, i-discuss natin ngayon yan. Paano naging within subject design to? And what are some of the major conclusions and applications of this experiment? Itong Stroop effect na to, it was first described when Stroop, kaya nga Stroop effect eh, si Stroop tao. Alam nyo ba yon? Baka may mga hindi familiar. Si Stroop dito, tao, psychology siya. Sinulat niya yung experiment niya in the Journal of Experimental Psychology. Yan. So, ito yung original article. I-zoom in natin. If you, if you want to read, you can download this. Okay? So, ano ang first name ni Stroop? Pang ano yan, ha? Pang tanong sa quiz B. Ang first name ni Stroop is J.R. John Ridley Stroop. As you can see here. Yan. Siya yung author. Si John Ridley Stroop. This is the first time he described his experiment na ginamitan niya ng quote-unquote stroop effect. Now, in the stroop experiment, for those of you who are not familiar, ang independent variable mo dito is the stroop task. right? In the stroop task, ang instruction mo sa participants is, ire-report nila yung color ng word while they ignore the word itself. So, you will be shown words with different colors and those... Words in colors will have two levels. 'Yun na 'yung level of IV. The first level is may mga words congruent items ang tawag. May mga words naman na incongruent items 'yung tawag. What's the difference? Here's the difference. Kapag level 1 congruent, 'yung kulay ng word tugma in line with the word itself. So as you can see here, it's the word blue in color blue. Next is the word yellow in color yellow. Next is the word red in color red. Ganun yung unang level dyan. Congruent yung items. The second level is the non-congruent items. Ito na yung magkaiba yung word sa color. So, you have the word blue in yellow color. You have the word yellow in red color. You have the word red in blue color. So, again, ang ipapagawa sa'yo ni Stroop dyan, I-report mo yung color while you ignore the word. Got that? So, in this experiment, ang dependent variable na sinusukat is reaction time. How quickly you are able to report those words accurately. So, dapat accurate. Hindi titigil yung stopwatch hanggat hindi mo natama lahat ng words na dapat mong sabihin in the stroop task. Got that? So, let's demonstrate how this is done in the laboratory. Improvise lang to, no? But you will get the idea. Imagine you are one of the participants in the original Stroop experiment. You are going to sit down and then uh, ka sa isang screen and then may lalabas sa mga words in different colors. What's your task? You're going to report the color while you ignore the word. Alright? So, you do this when I say go. Pag sinabi kong go, i-report mo as fast as you can. The color of the words. Ready for this trial? Go. Ah, nadalian yata kayo dito. Ano, isa pa. Ready? Go. Baka chamba lang. Yun. Isa pa. Ready? Go. Last one. Ready? Go. Yun. Yan yung pinapagawa ni um, J.R. Stroop sa mga participants niya. No? Now, the thing is, whenever you do this task, ano napansin nyo? Saan kayo mas hirap? Mas hirap kayo sa second trial pababa. Don't you agree? Yung first trial, mabilis lang. Why? Kasi ito yung congruent items eh. Yung color of the word is in line with the word itself. But for trial 2, 3, and 4, incongruent na. So, ang expected effect nyan sa performance nyo, mas mabagal kayong mag-process ng information from second to third trials compared to the first trial. Yun yung tinatawag na Stroop effect. Mabilis ka dito, mabagal ka dun. And in the article by J.R. Stroop, he explains why. Doon na niya in-explain for the first time in that article, yung tinatawag na Stroop effect. Di ba? Nag-describe siya ng isang effect. Anong effect sa performance mo kapag yung word congruent versus non-congruent? Okay, so going back, no, ang general findings lang ni Stroop dyan, which he discussed in the article, is people take longer time. Yun na. Significantly higher yung reaction time under the incongruent condition than congruent condition. Na pag-usapan muna natin, how did this become a within subjects design? Bakit? Eh kasi nga, yung mga participants na nag-undergo ng congruent design are the same participants who underwent the incongruent designs. So going back to that um, slide. O oh, ayan, oh. isang grupo lang ng mga tao yung makaka-experience nito, pati na rin nito. One group of people will experience congruent items same group will experience non-congruent items which made this a within subjects design. Kaya ako to binigay as an example in this lecture. Nagigets nyo. Now, what are some of the lessons no, na pwede nating matutunan from the Stroop experiments? Although, this is not so much part of experimental psych, pero mahalaga pa rin na pag-usapan natin yung implications sa experiment niya. Alright? So, the first implication of this is Number one, we can learn that the psyche is a general is, is a serial processor. Everybody say serial processor. Yon. Ibig sabihin ng serial processor, yung psyche natin, it's designed to process one information at a time. Sa Tagalog, isa-isa lang. Ganyan talaga yung disenyo ng psyche natin. We are at our best in thinking about things if we do this one by one. Kaya 'yung sinasabi nilang multitasking, it's one of the psychological lies that people believe today. We are brainwashed by our culture to believe that multitasking is the way to a better life. Kaya, given that wrong idea that multitasking is possible, pinipilit nating pagsabay-sabayin 'yung pagpoproseso ng different information all at the same time. We love distraction so much we are living in a culture of distraction. Don't you agree? Sabay-sabay yan. May notification yung Facebook, may notification yung YouTube, may notification yung Instagram, merong ka raw email, merong nag-text sa'yo, so on and so forth. And we are brainwashed by our society to believe that we can, we can pay attention to all these things all at the same time. Which is, according to studies, not true. Kasi, if you read the literature on multitasking, although nagagawa natin mag-multitask, something suffers. What suffers? Our efficiency. Bumababa yung quality ng mga ginagawa natin if we are doing that while we are multitasking. I-connect nyo yun sa pag-aaral nyo. Don't you agree? Habang namamalansya ka at nanonood ng TV, nag-aaral ka. Tignan ko lang. I'm sure you will not be at your best in that exam. So kung gusto mong maging best ka sa exam, best performance mo yung lumabas sa exam, anong gawin mo? Focus ka lang. Kung nag-aaral ka for the exam, yun lang yung gagawin mo. Gamitin mo yung pagka serial processor mo. In fact, that's also the reason why batas ang anti-distracted driving act. Base 'yan sa multiple Stroop experiments applied in the driving setting eh. Ang mga tao talaga kapag nag-multitask while driving, bumababa ang efficiency sa pagdadrive. Mas marami silang nababangga, mas marami silang turns na namimiss, mas marami silang nasasagasaan, so on and so forth. So, ginawang batas yan na kapag ikaw nagdadrive, focus ka lang dapat sa daan, walang ibang distractions. That's where this law is coming from. Number two is connected to number one, no? Actually, number one is the what. Number two is more on the application. The application of number one is focus predicts successful life. So, kung gusto mong maging successful yung buhay mo, kung gusto mong mas magumanda yung mental health mo, anong tinuturo sa atin ng Stroop Experiments, you learn how to focus. In your life, there must be, your focus must be greater than your distractions. Remember, I thought about this when we talk about confounding variables. This is the picture of a good life. Bakit siya good life? Bakit maganda mental health ng taong to? Kasi may focus eh. Araw-araw, yung efforts niya, nakafocus lang sa mission niya sa buhay that God called him or her to do. Hindi siya distracted. So, very precise yung paggamit niya ng oras niya, ng time niya, ng energy niya, which improves mental health. Got that? Now, sa Stroop effect experiment yan yung tinuturo. No? Things become better in your life when you learn how to focus. This is another study, very interesting that talks about that. In this study, nakita nila na yung mga taong magagaling sa Stroop effect. Ibig sabihin, if you're good in Stroop effect, what does that tell you? Magaling kang mag-focus, magaling kang mag-ignore ng distractions. They are related to certain personality traits that are positive that leads to better life. Question, ano yung mga personality traits na yan na magaganda? ng mga taong magaling mag-focus that leads to better life, basahin nyo yung article na yan. But the main point here is your ability to focus, cancel out distractions. It's a very important psychological skill that leads you to better mental health, better life in general. In fact, the contrast is also true. Balikan natin yung number two. Yung mga tao na hindi magaling sa stroop task, matataas ang reaction time doon sa mga incongruent items. Guess what? Very interesting. It's connected to letter A, children diagnosed with ADHD. So the Stroop task can discriminate can differentiate people with ADHD versus those who don't. Ang tawag dyan sa psychometrics, merong discriminant validity yung Stroop test. No? So, kapag yung mga bata na may ADHD nag Stroop test, almost 99% makakaasa ka that they will have higher reaction times compared to those children without ADHD. Kasi nga, ano ang common sa mga bata na may ADHD? Difficulty in focusing. Difficulty in ignoring distractions. Letter B, another interesting thing, no? About the Stroop experiment in connection to this, no? Um, kahit yung mga bata na wala pang diagnosis, let's say, may mga bata na magagaling sa Stroop test, ibig sabihin, mababa yung reaction time nila, ikumpara mo sila sa mga bata Again, non-diagnosed, non-diagnosed. Ikumpara mo sila sa mga bata na poor ang performance sa Stroop task. What's the difference in the long run between kids na mataas ang reaction time sa Stroop te test versus mababa ang reaction time? Those children na mataas ang reaction time, hindi magaling sa Stroop test. Count 5 years, 10 years, um 10 years after, most of them will be diagnosed with ADHD. Kaya isa rin yan sa practical application ng Stroop Test. Eh. Pwede mo siyang magamit to predict who will be the people in the future who will develop a certain form of ADHD. Which tells you, kaya ko nga nilagay dito, contrast, no, na kapag ang tao walang focus, hindi magaling sa pag-ignore ng distraction, hindi maganda yan sa overall general mental health. Kaya nga for those of you who believe you are not okay, psychologically right now, highly anxious ka, ang taas ang level of stress mo. Bakit ka kaya anxious? Bakit ka highly stress Maraming reasons, but in connection to stroop experiments, now you know. Bakit ka hindi okay? Kasi marami kang distractions. Maybe your life is like this. Wala kang focus. You remember my lecture here about confounding variables? magulo ang buhay mo dyan. mataas ang anxiety mo dito mataas ang stress mo dito bakit ang dami-dami mong iniisip all at the same time That's the reason why when we talk about spiritual retreats ayan na naman tayo sa spirituality because I am also into spiritual development research and one way to do spiritual development is to do spiritual retreats Sino dito nakapag-spiritual retreat na Ano ang common sa mga spiritual retreats usually the venue 'di ba ang spiritual retreats usually malayo from the city. Wala pa akong nakitang hardcore na spiritual retreat na ginawa dyan sa Makati or hardcore na spiritual retreat na ginawa dyan sa Kirino Avenue. <laughs> usually, ang spiritual retreat malayo, secluded, nandoon sa tuktok ng bundok yung pupuntahan nyo to have these spiritual retreats. By the way, this is a picture of a monastery somewhere in Syria which is found on top of a mountain. Anong psychology behind that? Bakit kailangan yung mga retreat houses secluded? Connect nyo lahat dito sa Stroop Experiment because the idea here is, unang-una, ini-eliminate natin yung mga distractions. It helps you focus on your spirituality. Kaya nga sa mga spiritual events, no, spirituality workshops, most of the time, kinukuha yung cellphone eh. Huwag kayo magagalit if you attend workshops like that at kinuha yung cellphone nyo. That's part of it. Para matulungan yung mga partic participants to really focus on their spirituality. O, tapos pag nandyan ka, dahil secluded ka, dahil wala sa kamay mo yung cellphone mo, nawawala yung mga distractions na yan. Mas nagiging madali sa'yo na ma-identify mo kung ano ang purpose mo sa buhay. Kasi yun nga yung sakit mo dito eh, di ba? Hindi mo na nga alam purpose mo, distracted ka pa. So, in spiritual retreats, what do we do? Eliminate distractions, help you identify this, para pagbalik mo ng Manila, you are now a very aligned. You are now a very centered person. You are now, you, you, you now have a life that is purpose-driven. Yun. Yun yung idea dyan. Actually, dapat lang naman talaga, no, isa lang ang focus mo. Yun yung, I can see some overtones here. I, I can see the parallelism here. Anong sabi ni Stroop? Focus is important. Anong sabi ni Solomon? Focus is important. Sa buhay ng tao, talagang we are serial processors. Ideally, ang pinoproseso mo lang dapat is your relationship with God and doing His work. That is the ideal picture of a good mental health. Nagigets nyo? So, that's all about the Stroop experiment. Now, let's move on to the third example. Ito, gustong-gusto ko rin to example na to the moral life of babies. Okay? Now, what's interesting about this topic in developmental psychology, dev psych to, is that they're studying babies in connection to morality. Kasi, ang morality, kung iisipin mo, our idea of what's right and what's wrong, para matuto tayo ng tama at mali, dapat meron tayong social interaction. Morality is something social. Morality is something that authorities teach to us. But in this series of experiments done in this field, it's so surprising na nalaman nila na ang sense of morality pala natin, hindi siya 100% social. Meron na tayong innate natural mechanism to spot what is right from what is wrong. Even before we have moral experiences or moral socialization from other people. And that's so surprising, right? So if you want to read about this area of research, marami yan. This is one article no, that you can read. This is a meta-analysis of the studies. Pag sinabi mo kasing meta-analysis, different studies ang dinidiscuss dito. Multiple studies all about moral development of babies. Pero ang pinaka nagpasikat ng topic na yan is si Paul Bloom, who is a very popular psychologist under Yale University. So for those of you who are into this kind of research, you can download this article and read for yourself, it's a very good read. Anong sinasabi ni Paul Bloom? Ano yung mga nakikita niya in his laboratory in connection to how innate how natural our moral mechanism is as human beings na kahit hindi ka paturuan ng tama at mali alam mo na yung tama at mali in fact he wrote a book about that entitled just babies the origins of good and evil this book is based on again his experiments on the moral development of infants in fact kung gusto niyo lang naman hindi ko naman kayo pinipilit. Walang pilitan. Kung ayaw nyo, edi wag. Meron akong lecture na ginawa dyan. Baka gusto nyong panoorin. You go to my YouTube channel and then meron akong lecture dyan where I discuss the different experiments Paul Bloom did to study the moral life of baby. So, panoorin nyo na lang if you want. Pero, I'm sure na-excite kayo ngayon eh. Baka hindi kayo makatulog, no? Bigyan ko kayo ng patikim ng isa sa mga experiments ni Paul Bloom in connection to the moral life of babies no so in this experiment at kaya ko pala binigay itong experiment na to kasi within subjects design to so as i discuss the experiment i want you to spot why this is a within subjects design remember pag within subject design isang grupo naga undergo of different levels right so hanapin nyo yung setup na yan while i discuss this experiment so there were babies Definitely, babies talaga ang mga participants dito, no? They were brought in a laboratory. And these babies were um, made to see. Pinanood sila ng mga puppets. Kaya masa, ma, mag, yun yung maganda sa experiment ni Paul Blume. Eh. He was using puppets to make the experiment appealing and not boring for babies, no? So anyway, gumamit siya ng puppets. And in in one scenario while the baby is watching ito yung nangyari sa uh, interaction ng puppets that the baby was watching all right? So there was puppet B who is playing with the ball Okay so si puppet B naglalaro siya ng bola Now accidentally puppet B na punta yung bola kay puppet C na ni puppet B yung bola napunta kay puppet C So when the ball was with Puppet C. Puppet C was a nice puppet. Binalik niya yung bola kay Puppet B. And then Puppet B again played with the ball. And accidentally, ano nangyari? Nawala na naman yung bola kay Puppet B na punta kay Puppet A. Now, Puppet A is not a good puppet. In the language of, of ball Bloom's experiment, he was a naughty puppet. Instead of ibalik niya yung bola kay puppet B which is the right thing to do which puppet C did by the way anong ginawa ni puppet A tinakbo niya yung bola hindi niya sinole kay puppet B Got that so after these babies when i say babies less than 2 years pala qualify ko yun, less than 2 years old when these babies later on were asked which puppet would you prefer more Right? Sinong mas gusto nilang puppet? Sir, paano nila nalaman? Paano nila minasure yung, yung preference ng baby sa puppets? They used eye contact? Or for some babies, they reach out for the puppet that they like? Yan yung operational definition nila ng preference. Eye contact with the puppet or reaching out for the puppet. So anyway, who do you think babies have chosen for this trial? Puppet A or puppet C? Majority landslide. Pre-verbal babies, less than 2 years old, preferred Puppet C. And what's with Puppet C? Remember, Puppet C was the one who returned the ball to Puppet A. Yan yung interpretation nila. Kaya nila gusto si Puppet C kasi siya yung gumawa ng mabuti. It seems like 5-month babies already understand this concept meron na silang preference for someone who knows how to deal well with other people. In the context of the experiment, gusto nila yung mga puppet na gumagawa ng tama. Nakikitungo ng maayos sa iba. Huwag mong kunin yung hindi sa'yo. Isoli mo yung bagay na hindi naman sa'yo. Again, this understanding comes even before social experiences. Hindi sila tinuruan yan. It's like deep within them. They know what are right behaviors, what are wrong behaviors. Interesting. Bakit naging within subjects design yan? Because same babies underwent both levels. Ano ba yung dalawang levels sa experiment? Exposure to the naughty puppet. And, oh sorry, exposure to the nice puppet first and then exposure to the naughty puppet isang grupo lang ng mga babies yung nag-undergo nito at yung nag-undergo nun. Kaya siya na-consider na within subjects design. Now, as I've mentioned, that was not the full experiment. Meron pang two other experiments in the original study by Paul Bloom on this. No? So, yung two experiments na yan, paano nyo malalaman, panoorin nyo yung lecture video ko, I discussed that there. But just to give you a preview, when Paul Bloom did those two other experiments, anong na-realize nila sa mga babies? Ano ang na-reveal? That babies also understand the following moral principles. Other than this, ito yung unang experiment. Experiment to reveal this. Babies have a natural preference for for someone they see who do pro-social behaviors such as helping. Gusto nila yung puppet na tumutulong sa kapwa puppet. Eh, matindi yung third experiment. Grabe tong third experiment. That's why again, read the article if you can or watch my lecture video. Babies already understand that goodness deserves goodness, badness deserves badness. May ganyan silang understanding. Na kapag ang isang tao gumawa ng mabuti, deserve niya na gawan din ng mabuti. Kapag ang isang tao gumawa ng masama, deserve din niyang magawa ng masama. Sounds familiar? This is the golden rule in the Bible do to others as you would have them do to you. Pre-verbal babies already understand the golden rule. They express this, of course, pre-verbally. Hindi nila masasabi yan in words kasi hindi pa kumpleto yung language development nila. But they do understand this via the experiments done by Paul Bloom. Kaya ang conclusion ni Paul Bloom dito, babies possess certain moral foundations. The capacity and willingness to judge the actions of others, some sense of justice, God responses to what? Altruism and nastiness. This conclusion is amazing in two ways. Number one, kasi nga, how come ang mga babies meron na yan when they have very little life experiences? Don't you agree? Wala pa masyadong life experience ang less than two years old na bata. Maghapon lang yan na sa bahay. Ang mga parents yan, busy walang time mag-lecture at hindi pa ila-lecture ng mga parents niya yung baby ng moral principles. Kasi masyado pang code and quote unquote, bata yung baby para turuan mo niyan. But guess what? They understand even before you teach moral principles. And number two, this is so amazing because babies have a very limited understanding of social interactions. Remember, kung gagamitan mo ng John Piaget, most of them are still in their sensory motor stage. Which is what? Ano yung stage na yan? It's all about movement and feeling. Yun lang yung gusto ng mga babies. Mag-feel ng iba't ibang mga bagay, gumalaw ng gumalaw, magsira ng mga pwedeng sirain in the environment. Kagatin yung unan, punitin yung ganito, basagin yung baso. Kasi nga curious sila about their world. Wala pa silang concern about morality. But yet, meron na silang foundation of moral understanding. Kaya nga, if you are going to dig deeper into this, pero pag nag-dig deeper ka dito, lalabas ka na ng psychology. And I'm warning you, at this point, starting at this point, as I end this lecture, we're gonna get out of psychology, pupunta tayo sa philosophy or even in theology. Alright? Which is fine because I want my subject to be interdisciplinary. Now we go to that, we go back to that conclusion. Ang sabi ni Paul Bloom, babies possess certain moral foundations. My question is, saan galing yung moral foundations na yan? Don't you agree? The word foundations require an agent. Everybody say foundation. Ang foundation, laging merong gumawa niyan. Kaya nga, sa isang building, pag sinabi mong matibay ang foundation ng building na to, kahit lindulin to, hindi to magigiba. 'yung foundation ng building niyan ginawa, hindi yan natural. Kaya hindi mo gami pwedeng gamitin 'yung word na foundation sa natural things like foundation of a mountain. Walang foundation ang mountain kasi ang mountain or ang volcano natural. But when you say the foundation of a building, ginawa 'yung foundation na yan. Foundation of my house, ginawa 'yung foundation na yan. Somebody designed, somebody created that foundation. Merong agent. Ang tanong sinong agent? ng moral foundations ng tao. Yan. Actually, yung idea na yan, yung question na yan, dalawa lang naman ang option mo eh. It's a matter of where do you believe morality comes from? ba? Diba? Dalawa options mo dyan. Option one, saan galing ang morality? Physical. Number two, another option, morality is something spiritual. For the physical side, in the history of sciences, saan daw galing ang morality evolution. On the other side naman, saan galing ang morality, there is a deity who is God named Yahweh who installed our moral sense in us. Yan lang yung dalawang camps. It's either morality is physical or spiritual. Now, since in this society, mas uso yung yung interpretation na evolution. Marami kasi naniniwala talaga sa evolution. Let me just expose possible problems, weaknesses of the belief that our moral sense as human beings simply evolved. wala, well, one day, may community ng mga tao na discover nila na okay pala ang cooperation, okay ang wag magnakaw, okay ang religion, pinasapasa nila yon hanggang sa ganito na tayo ngayon. Now, what are the weaknesses of this framework in understanding the origin of morality? The first problem I see here is the theory in itself is not appropriate for the topic on morality. Kasi tatandaan nyo, yung theory of evolution ginawa yan for the physical sciences. When Charles Darwin thought about the theory of evolution, ano ba yung goal niya? Remember, all theories aim to explain something, right? So, ano yung ini-explain ni Charles Darwin when he created his theory of evolution? He wanted to answer the question, why different living creatures, or ayo pala ni Darwin ng word na creature, no? kasi ayaw nyo ng creator. How different living beings, or why different living beings, look different from each other. Bakit iba-iba tayo ng itsura sa Tagalog? Iba yung itsura ng zebra sa giraffe. Iba yung itsura ng giraffe sa bulate, iba yung itsura ng unggoy sa tao, iba yung itsura ng puno sa um, puno sa pusa. Bakit? Why are we so diverse physically speaking? Doon niya ginawa yung theory of evolution. Kaya kung babasahin niyo yung book na pinanggalingan ng theory niya, The Origin of the Species the first time he described his theory, yung mga examples niya dyan, physical. Because it's a theory meant for physical phenomenon. Yung research question niya dito, physical. Paano nagbago yung pakpak? -pak? Paano nagbabago yung tuka nung ibon? Bakit iba-iba ang itsura ng mga tao at ng mga hayop? Theory of evolution. Eh, ang problema, ang morality, it's psychological. It's something non-physical. So, huwag kang gagamit ng isang theory meant for the physical sciences, tapos i-apply mo sa psychological sciences. That's one of the rules, no? In the philosophy of science. Another problem in the theory of evolution is, up until today, hindi masagot to ng mga evolutionist. So, if everything evolved from the super simple naging complex ang tanong, ano yung first moral principle? Or, where did the first moral principle come from? Or should I say, evolved from? Di diba? Up until today, most moral philosophers who are evolutionists cannot explain this. Pero ipipilit mo, kasi nga, di ba ang evolution, um, physical theory, It's a theory for the physical world. Ipipilit nila na yung unang moral, moral, principle daw, brain ang gumawa. So, the brain, which by the way, ang brain daw nag-evolve din from somewhere, pero fast forward na tayo, brain na siya, human brain na siya, dyan daw nang galing yung unang moral principle that later on, pinasapasa na lang to the different um, generations na hanggang ngayon ina-apply natin. Now, now the problem here is ang problem dito is it it leads me to problem number 3, no? Connected connected yung problem to sa problem 3. So ang problema sa assumption that the brain created morality is the brain which is a physical entity cannot cause something non-physical such as morality. This is one of the most established laws in science na ang physical cannot lead to non-physical the brain the physical brain hindi siya ang pwedeng maging cause ng morality kasi morality is non-physical nagigas nyo maybe brain can cause neurotransmitters maybe brains can cause hormones but not something non-physical, something something metaphysical, such as morality. nangigets nyo? kaya nga ang ultimate question dito in connection to to problem number three, which makes more sense, did brain created morality, or did brain create morality, or external moral laws that are already pre-existing? are reflected in the way our brain functions. Nagigets nyo? Which makes more sense? Pipili lang kayo dyan. At sana piliin nyo kung ano yung tama. Kung ano yung talagang mas nagme-make sense. Now, just to be fair, baka naman sabihin nyo, lagi ko na lang inaape yung evolution, no? In the spirit of fairness, sige, hanapan nyo ng strength yung theory of evolution in connection to moral development. Ako, nakikita ko lang strength dito is, it sounds smart. It sounds concrete. It gives peace to people who believe that everything can be explained physically. Diba? Nakaka-secure yan. Eh. You know? Oh, yung morality, ano lang pala yan. Eh. Brain pala ang gumawa niyan. Right? Yun yung nakikita kong um, strength niyan. Okay? Now, Punta naman tayo doon sa kabila, the supernatural view or the spiritual view of morality. Ano ang weakness? Oh, just to be fair, ha, baka sabihin nyo, ang in-expose ko lang weakness lagi, yung mga ideas na hindi ako naniniwala. O oh, eto, eto yung pinaniniwalaan ko. Ano weakness niyan? Ako, ang sasagot ko, ang weakness niyan is, hindi siya empirically verifiable. I mean, Paano natin masisigurado na yung moral sense natin si Lord nga gumawa niyan? Hindi naman natin nakikita yung proseso, how does that happen? Paano niya sinusulat yung laws niya sa minds natin? Paano tayo makakasigurado na na ginagawa niya yung innermost being natin in the mother's womb? Hindi natin mapapatunayan 'yan. Kaya nga hindi niyo dapat ginagamit tong mga um, ideas na to in trying to prove a scientific point. Kasi nga, itong mga words na are something non-physical. Pero ano ang response ko dyan? Yes, these are empiric and verifiable, but my response is, and I already said this before, hindi lahat ng bagay na un, na empirically unverifiable, hindi totoo. There are many things in life that are empirically unverifiable are true karamihan naman ng mga truth sa buhay, empirically, unverifiable. Hindi porket, hindi siya nauhuli ng science, ibig sabihin, hindi siya totoo. And just the opposite, marami mga bagay sinasabi ng science sa totoo, pero sa totoo, hindi. <laughs> okay? Got that? So, ano naman yung strengths ng supernatural view of morality? Well, if this is your framework, in terms of how morality started, it fits everyday experiences. It fits the reality of the world that we are living in. Like for example, oh, it makes sense why conscience is universal. Kahit sa ang kultura ka pumunta, lahat ng tao merong konsyensya. Number two, universal din yung batas. Right? As long as human being ka, as long as you have a human society, merong batas. Meron ba kayong alam na country na walang batas? As in, pag pumunta ka doon, lahat pwede. Wala, di ba? It seems like it's loss or a necessity. Pag may human society, may batas. Pag may human society, may justice. This is another universal justice. Lahat ng tao gusto ng justisya ayaw natin ng injustice. Kaya nga lahat ng society sa buong mundo may mga trial courts. Iba-iba lang ng procedures. Pero common ng idea, we want to achieve fairness. We want everyone to be treated the right way. Where did that come from? I don't think it just evolved. I think we were designed to be that way. And number three, dito na ipapasok yung experimental psychology. Experimental psychology captures the idea that morality is possible even before you teach someone morality. Sounds familiar? Paul Bloom's experiment. Right? So, given the supports, talagang ang laki, ang laki ng, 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 ng tawag dito, application ng idea that morality is something designed to us by god so the big point here is ito as i close yung last slide ko for this as i close no ba bakit tayo nag theology bakit tayo nag philosophy because here's my point i hope you realize based on that last experiment that psychological experiments can spark philosophical theological even practical everyday discussions, which is a good thing. Ang tawag dyan, in experimental language, external validity. Di ba may internal validity? Review, ano yung internal validity? The degree to which you are confident na yung truth claim ng experiment mo, which is your conclusion, yun talaga yung totoo about the human mind. Ang external validity naman is the degree to which your experiment is applicable, it's relevant to the life outside the laboratory. Kapag yung experiment mo, ang dami niyang applications sa philosophy, sa theology, may application din siya or implications in the way we should live our life, ibig sabihin, mataas ang external validity ng experiment mo. Basically, we're saying na ang experiment mo, super useful. So, I hope, no, as you design your original experiment, in the future, Isipin niyo rin to. Kung yung experiment ba na dinidesign nyo is something relevant to the human life. Mataas ba yung external validity niyan? But regardless, again, yung experiment ni Paul Bloom, ang point ko, it's a within subject design. <laughs> Grabe ang layo no kasi nga interdisciplinary yung approach ko sa pag ano no, pag discuss ng experimental psychology. Alright? Grabe, dami natin pinag-usapan. So, that's all about my lecture on within subject design. If you have any questions, comments, ilagay nyo lang dyan sa comment section. Sir Howard here. I'll see you soon. God bless. Bye-bye.